So ayan, babalik na naman tayo sa panibagong video. At ito ay isa muling tutorial sa Java gamit ang IntelliJ IDEA. So ngayon, ang gagawin natin ay isang application na kapag in-input natin yung age, ikakategory niya yung age kung siya ba ay baby, toddler, child, teen, at adult. So, ayun, let's get into it. Una, new project ulit. Sa new project. Tayo gagawa. Next. Then, sabihin natin age. Age, kasi age nga naman. Age. Tapos kakategory niya kung anong klaseng tao siya, kung matanda ba siya o ano. Yun lang siya. So, ito, sa age, then src, right click, new Java class, age, whatever, kahit anong pangalan nyo gusto, bahala kayo. Ayan. Next. Dito ulit tayo, gagawa tayo ng panibagong public main class. Ay, public main method pala. So, public static void main. Then, string, args, and yan. So, ang gagawin niya ulit natin ay isang age na nag-determine ng kung bata ba sila o matanda or what. So, ang gagamitin natin dito ay if-else condition at gagawin tayong scanner para sa input, then mga system.out.print. So, simulan na natin. So, yan. Simula tayo sa output, system.out.println. So, una natin gagawin ay tatanungin muna natin yung user kung yung age nila. So, enter your age. Enter the age. So, si age ay, sabihin natin integer na lang siya. So, na-declare natin sa taas ng print na int. Tapos, age. Ayan, then, semicolon. Then, dahil gagamit tayo ng scanner, declare din natin si scanner. So, para mag-declare ng scanner, so type natin scanner na capital S. Then, sabihin natin ang pangalan niya ay reader. Pangalan ng scanner natin ay reader. Then, new scanner system.in. Then, semicolon. Ayan, meron na tayong scanner. Next is, nagtanong na tayo, enter your age. Ang kasunod naman ay tatanggap tayo ng input mula sa user. So, para gawin natin yun, so kung alalahanin natin, age yung ating variable name. So, type natin dito, age equals reader dot next int. Bakit next int, kuya? Bakit? So, next int kasi integer yung age. So, ayan o. Partner sila. Then, semicolon. Then, after nyan, dito na mapasok yung ating if-else. So, sisimulan natin dito. So, ang una natin, title natin if. Kung ang age daw ay less than, kunwari ay ilang age, ano ba age na bata? Pwede natin 1 years old or 2 years old na 2 years old, less than or equal to 2. Kung ang age daw ay less than or equal to 2, print down natin system or salt para shortcut, system.out.println you are a baby. Dental dog. Ayan. Kung gusto natin ng mas tama, kasi kunwari, what if nilagay ng user negative na number or negative na age? Eh, wala naman negative na age, diba? So, ayun, gagamit tayo ng AND operator. So, para mag-AND, so, simple lang siya. Dalawang ampersand.
Then after ng 2%, type natin ulit si age. Kung ang age ay sabihin natin greater than or equal to 0. Para hindi lumabas tong output na ito kapag negative yung number. Ayan. Kaya natin ulit nilagyan ng age ng end age is greater than or equal to 0 para kapag negative yung nilagay na number ay hindi ito lalabas. Kasi walang negative na age. Kung hindi nyo alam. Ayan. The next is else if namin. Else if age, sabihin natin age ng toddler ay mga 5. Less than or equal to 5. Kapag ang age natin na nilagay ay less than or equal to 5, siya ay toddler na. So, anong toddler? Siya ay baby na bata. Baby na maalam maglakad. Parang ganun. Yan. You are a toddler. Toddler. Yung mga hindi nakakala ng toddler dyan. Yan ang toddler. Mga naglalakad na bata. Na baby. Okay, next. Isa pang else if ulit. Else if age is less than or equal to, sabihin natin ng child ay hanggang 12. Siya ay bata na. System that print and you are a child. Oh, weird. Okay, next. Next naman ay teenager. So, teenager. Else if age is less than or equal to, sabihin natin 18. Then, tsaka siya lalabas ng teenager. You are a teenager. Okay. Simple lang. Parang parito lang siya. May pattern kung mapapansin nyo. Okay, puro else if lang ito. Sunod-sunod na. Naiba lang itong age. Parang ito kasi nagsaset ng limit. Kung hanggang saan yung lalabas itong mga itong mga system that out that print na to. Para sila yung nag-limit na yun. Then, ang kasunod naman ay teenager, adult, or young adult muna. Sige, young adult. Else if age, sabihin natin young adult ay mga 30s hanggang 30s. Okay, 30. System that auto print. Then you are a young adult. Okay. Then finally, mga matatanda naman. Adult. May old ba? Sige, lagyan natin old. Senior years. Senior citizen. Else if age. Atay, muna? Adult muna. Adult. Sabi natin, ano ba? Mga 60. Less than 60. Yun na yun. Less than na lang. Huwag natin lagyan ng equal to 59. 60. And stand that out that print. Ano nga ba? Adult. Ayan, adult. Next naman ay yung mga senior citizen natin. So, panibagong else if ulit. Else if age ay sabihin natin greater than or equal to 60 na. Medyo iba na to. Sa naman nauna na puro less than. So, ito na yung mga adult na. Sobrang adult na. Old. Senior citizen.
Oh. Eh, sige, yan na lang. Wala na. Bahala na yan. Ganun yan. Kaya na lang bahala magbago. Depende sa problems na ibibigay sa iyo. Done. Then, finally, lagyan natin ng else. So, itong else ay para sa mga invalid na input. Kumari, negative. Yun. Dito siya lalabas. So, type natin so. Valid age. Ayan. So, try na natin i-run mga guys. Kung tama ang ating program. So, run. Takbo. Patalaso po. Yung make. So, age. Try natin muna sa negative. You are totally bobo. Wait. Okay. So, bale, may konting fix tayo. Lahat ng mga else if ay dapat meron din itong age is greater than or equal to 0. Ayan. Okay na. So, run na ulit natin. Run. Enter your age. Negative ulit. Try lang. Ayan. Tama na. Invalid age na inalabas. Bale, diretso dito na siya. Hindi na siya dadaan sa kung saan pa. Tapos, kung napansin nyo, ito ay walang age is greater than or equal to 0. Dahil ito naman ay hindi less than. Kaya, in short, hindi siya, never siya dadaan ng 0. Yung, never magiging true sa 0 itong else if na ito. Kasi yung iba, kung mapapansin nyo, puro less than. Puro less than. Kaya, kanina nag-error yung toddler nung tinype natin negative 20 tayo doon. Kasi, itong mga negative na ito, nadaan to sa 0. Tapos papunta sa negative. Kaya, nung part na dito, bigla siyang nag-true. Kaya naglabas itong toddler. Imbis na, ito. At yun, naayos natin siya sa pamamagitan ng pagdadagdag ng and age is greater than or equal to 0. Ayan. So, try natin yung iba. Lalaso ko. Age, sabi natin ano, 20. You are a young adult. O, young adult. Asan si young adult? Tama. Try ulit natin. Baby. Bale, 0 years old. 0. You're a baby. Imposible na pati mag-type ang baby. Para kausap niya dito yung baby. Ewan ko pati kung maintindihan siya. Pero yun. Nagana na yung ating program. So ito lang siya guys. Kung meron kayong kung bakit yung magawa ng ganito program. Ito lang siya. Ayun. Kung nakatulong itong video na ito, nakatulong itong video na ito, ayan, alam nyo yung gagawin nyo. Like na lang, pa-subscribe, at comment kung may suggestion kayo. At ayun, maraming salamat sa inyong panonood. And bye-bye.